guys, papunta kami sa falls. Ay, dahil lang sa kilid lang, sa kilid. Hello guys. Hello guys. Plastar na ka mo? Ha? Oh, si Aisha excited, no? Oh. Si Aisha excited na. Excited ka na siya. Makita ang falls. Ha? Aisha, ito mo. Ha? Gusto nga? Plastar na. Ang baby, oh. Ano din? Ha? Okay lang ka mo, guys. Yeah, let's go. Let's. Boy, something lang boy. Picture. Kay gadalan lang, no? Taas ba? No, taas na lang tao. Taas, no? Okay, guys. Taas. Sa picture ko sa kisilo. Dere. First time ko makakita mo na. Din ba ka? Sagada na ito. Okay, parking. Sagada yung bumbuan sa sunod na. Oo. Kakan?
Ito na guys, tingin kami ng falls. Ang dami namin. Isa-isa. Hi Ronel! Hi guys! Dito kami sa falls. Santol Falls. Ito po guys ang Santol Falls. Maligo ka? Hindi. Hindi. Sino maligo? Why di may maligo? Kay go ko na. Sa ano lang, overflow. Ay, siya maligo ka? Alam ko ano. Okay guys. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng view. Dito kami sa harap ng falls. Ha? Kasama namin yung mga tsahin namin. Ay, sa ba? Dili sa kriba. Wow. Tapi. Smile. You like a lonely man without me. You're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the deepest better than dreams.
Sige na, uwi na. Uwi na. Tara. Hanap naman ng bagong view. Ay, may sikan man. Say hi. Hi guys, welcome to our vlog. Ang ganda ng view. Parang Switzerland. Ano, mini Switzerland.